Ay, kumain ka na, bunso? Ay, hey, TV boy. Hi guys, magandang hapon. Nag-edit ako ng vlog. Nakaisa na ako, uploaded na. Kasi yung vlog namin sa Karamuan, yung GoPro yung ginamit ko, walang sound. So, paano kaya yun? Yung mga underwater na ano, leko-loko eh. Walang sounds. Kaya na siguro ng background music. Para para maisama ko. Yun, then, gutom ako tapos sinaantok ako eh. Sabi ko, kumakain nga muna ako. Oo, ayan, tilapia dala namin. Magluto pala si Madam Emma ng repolyo. So yun, bakit ka ano? Kakain na ba sila? Parang wala pang kumakain na. Anyway, kakain na ako at nagugutom na ako. Sige! Bastos naman to. Ihiyan. Nanuin mo. Pakainin ko muna ulit si Mama Puchi. Kasi need niya ng madaming milk. Uy, huwag ka nang Maggie. Kay Mama Puchi na lang yan. Tatlong beses siyang makain kasi nga ang payat niya oh. Sobrahan sa ano. Uy! Bakit ganun ginagawa niyo dyan sa milk? Ha? Hello? Hi! Hello? Dahan-dahan po, Che. Bigyan ko sila kanilang milk eh. Hi! Hello! Hello! Ginawa nyo ng ano yan? Swimming pool? Hi! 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 Gutom na kayo mga bebe? Gutom-gutom na. Wait lang, kumakain lang si mama nyo. Opo, wait lang. Kumakain lang si mama nyo, tapos dedede na naman kayo. Ha? Opo. Ay! Ay, dyan. May mga ipin na sila eh. Ow! Ouch! Ouch! Agay! Ay, kay! Sino kasabay mo? Ikaw lang? Sino kausap mo dito kanina? Yun. After niya mag-ano na ha? Shower? Mag-toothbrush, aray ko! Gluten! Ano to? Ay, Sino may dala nito na? hindi ko alam eh. Ano to? Taas ko pa lang eh. Hey! Baba! Shh! Baba kayo! Tapos lagay mo na lang sa sink ha? Ito? Sino maghugas? Kaya mo na yun dyan mama si lang. May mga kakain pa naman eh ha? Okay. Suma ko lang si daddy mo. Saan kayo punta? Palitan yung alak na dinala niya. Bakit papagalitan ni Lolo? Hindi naman. Kailangan lang palitan syempre. Okay? Okay. Good morning, Kuya! Yes? Ano gusto mong breakfast, anak? Andiyan ka pala? Hello. Si Buntis, oh. Ikaw, Buntis. Ang gusto mo? Ayaw mo kumain? Sige, payatot yung junakis mo. Diyan ka ba natulog? Dapat sa'yo may U-pillow. Nahirapan ka matulog. Oh, dapat sa'yo talaga nun. Orderan nga kita nun. Ikaw, Pia, kumain ka na, be? Di pa? Ikaw, nak? Di pa rin. Sige, bibili tayo. Good morning, Kuya! Good morning, Kuya. Hey, fluffy na naman to, oh. Fluffy na naman. Pakalbo ka ulit. Ha? Kalbo? Nakalis ka na? Yes! Ay, grabe, ang bilis. Bakit eh? Wala. Isang kilo na binili mo? 152 eh. Ah, sige. Bumili na siya ng pagkain ng aso. Labas lang ako. Bili lang akong buko, Emma. Magsasalad kami. Sama? Salad? Sige. Huwag pa kami gawa ng buko salad. Bibili akong buko. Tapos order na lang ako sa Amber's ng pagkain. Kasi birthday ngayon ni Fatty. So, hindi na kami, hindi na ako magluluto.
Order na lang kami para iwas trabaho and isipin kasi kami ngayon. Nasaan ba yung chinelas ko? Where is my chinelas? Chinelas ko. Ito. Ay. Padaan ako, be. Padaan. Tonyo. Tonyo, Tonyo. O, bakit Raven umiiyak? Ba't umiiyak si Raven? Tayo biling buko, guys. Kano sa buko, kuya? May malambot pa yung pang salad. Ano, 5. 30 daw isa. Ito mga isda. Malambot lang, kuya. Kahit mo na ito. Kunin kayo sa baw, kuya. Takot ko man. Ayan. Sige. Ay, Ricky. Ilan yan? Huwag mo isama yung bao, ah. Mapuputi lang yan. Ayan. Ikaw na naman. Sama nga kita. Dami kasing anak ni Emma eh. Ayan. Dami pinapakain. Ay! Bakit ikaw na magagagalit? Ay, Tipi, mamaya na. Sabi si Boy Manika Tipi ah. Miggy? Isra, pinagsalisi niya din ni Tipi eh. Para sa Kinain ni Tipi? Awi, ilaw pang israti. Ay, bad ka talaga, Tipi. Away na naman kayo niyan mamaya, ah. Yan, gagawa na si Nene ng... Uy, Ne! Yung recipe mo daw nung ano, steak mo na may ano, saging. Oo. Ano mo yun? Gusto nila yung recipe mo. Ate, kita natin ah. Pasaway talaga. Ako ko, ay, ako Dami din ng ano, yung buko. 5 peraso. 5. Di ba nasa ano mo yun? Cooking channel. Kung... Sabihin saan lang. Pest control ang kailangan natin pa. Pest control. Yung ano kasi mga daga, galing doon sa kabilang. Oo, nag-ano kasi dyan, nagagawa sa kabilang bahay. Siyempre nakalkal yung ano dyan, yung mga tira ng daga. Sa atin lumilipat. Puro po, dami ano, creaming pura may. Uchi, wait lang be. Wachi, magagawa natin salad. Salad si po. Happy Fiesta, buhi. Ayan, may handa din kami. Kala nyo kayo lang, ha? Uploaded na, guys, yung aming karamuan, ano, ba't kumaganyan? Escapade. Kaso, inulit ko itong, ano, itong, yung day 2 namin kasi may ano na naman, may third part, churba-churba. Yung last part kasi, nanood ako dun sa sentro ng parang Buhiga Talent, yung Frozen na kanta. I-include ko. Pero, didispute ko sana kaso, ayun, inano ko na lang, I decided na tanggalin na lang siya. And then, nirender ko ulit tapos re-upload. So, yun. Konting, ano lang, konting taste lang guys. Malapit na, ano, ma-upload din to. Ayan o. Content. Ba't ko ba ganyan-ganyan to? Let it go. Tapos, tinanong ko na lang siya. Tinanggal ko na lang. Anyway, ayun, tapos na kami ni Nene. Tapos na si Nene gumawa ng ano. Tumingin lang ako, inaliw ako. Gumawa ng salad. And yung birthday boy, ayun pa. Borlogis pa. Hey, sexy! Tulog pa siya. And then, ano ba? Yun.
Inano ko pala yung ano, number ng Ambers para makapagpa-deliver na ako. Then, lalabas ba tayo? Yung alak ni Papa, di mo pa napapalitan. Ha? Ano na? Mowa. Kain tayo. Yan, Ambers na lang. Hirap magluto eh. Ayun, may spaghetti pa doon para sa mga bagets. Happy birthday. Happy fiesta. Happy Fiesta. Happy birthday! Fiesta sa buhi. Ayan, na-extend na lang yung handa namin sa ano eh. Fiesta sa bayan namin. Dito na lang. Hey, Maggie! Ba't nandiyan ka na naman, Maggie? Let's eat, guys. Ooh.